Right na ta, ma'am? Hello, good morning everyone. So we are from Group 3. We're going to discuss for the findings and conclusions of about our IMs for the research materials. So I am Eddie Ismabali from Group 3 and also with Ma'am Araceli Rasonabi, Elgin Estrella and Ma'am Geraldine Bongi, also Sergio P. Cabrera and Ma'am Charlotte Isiderio. Sergio P. Cabrera and Ma'am Charlotte Isiderio is not around due to they will have the worship for today for their religion. So we are from group 3. We're able to discuss for the findings and our developed materials. Thank you. Yes, ma'am. Findings, ma'am. So a part of motivation. And so this is the start of 4A. So activity. Okay. And then analysis. And then abstraction. So abstraction is the discussion of the lesson proper. Generalization and application. And after application, we have valuing or pagpapahalaga, and then evaluation and assignment. So our 4A's is localize. So this is only our lesson plan, and this time we are going to present to you our instructional materials that we develop in our group. So this will be presented by Mr. Eddie Mabali. Thank you so much, ma'am. Okay, good morning again. So this is our localized materials for Araling Palipunan 8. So we come up to this idea as we found out that and it is a testament already, that our teachers preferred to use commercialized materials and they find hard time to make or to create a localized materials for this certain subject. So that's why I suggested, and we found out also in the survey, that we need localized materials. So I will use the language, the medium of Filipino kasi because of the language used here is Filipino. So Araling Palipunan 8, unang linggo, unang quarter, ang 5 tema ng Geografiya. Ito po ay localized na learning activity sheet na aligned naman po sa K-12 curriculum ng MELC. Then prepared by Group 3 as yours truly, Eddie S. Mabali, Ma'am Araceli Rasonabi, Ma'am Geraldine Bongi, Ma'am Charlotte Isiderio, Sergio P. Cabrera, and the Elgin D. Esmel. Dito po makikita natin yung pangunang pahina or ang pangunang salita na kung saan isinasaad ang kung ano ang pakay o ano ang kahulugan ng isang localized learning activity sheet. Na ito ay
para sa mga mag-aaral ng ikawalong baitang ng asignaturang Araling Panlipunan gamit ang 4A's approach sa pagtuturo. Ito ay inilahad upang mas mapadali ang pagkatuto at pagkaintindi sa paksang aralin. Dito na isasaad din ang competency na makikita sa MELF code, nasusuri ang katangiang pisikal ng daigdig. At ating tandaan, kung may tandaan, ang mga mag-aaral sa ikawalong baitang ay inaasahang nasusuri ang 5 tema ng heograpiya bilang kasangkapan sa pag-unawa sa daigdig. Nakapagbibigay ng mainam na halimbawa ng 5 tema ng heograpiya gamit ang travelogue. Nakakalika ng makabuluhang pananaw sa kahalagahan ng 5 tema sa pag-aaral ng heograpiya bilang isang disiplina. Dito makikita natin may trivia muna. So dito, ibigay natin ang trivia sa about po sa bansang Pilipinas. Dito nakakasaad yung mga tema na meron ang bansang Pilipinas, ano ang relatibong lokasyon nito at ang tiyak na lokasyon at ang mga bansang karatig nito. So dito, mababasa ng mga bata, ng mga mag-aaral kung anong trivia ang meron dito sa pahinang ito. Dito naman, pagkatapos basahin ng mga mag-aaral ang trivia, magkakaroon sila ng isang activity, kung saan nakalagay dito isulat sa loob ng larawan ng lawa ng mainit na magtagpuan sa gitnang bahagi ng Surigao del Norte at Agusan del Norte ang iyong sagot base sa tanong na sa ibaba ng larawang ito. So sa larawang ito, may isang tanong sa ibaba na magbibigay ng 5 salita kung maririnig mo ang salitang heograpiya. Yung mga salitang na kanilang maisusulat sa loob ng larawan ng lawa ay makukuha din naman nila sa trivyang nasa unang pahina. Dito, sa activity na ito, larawan kuhula mo. So, dito makikita natin ang mga larawan na nasa mga tanawin na nasa Caraga region lamang. Hindi ito lumalabas ng Caraga. So dito sa iba't ibang lugar ng Caraga, mayroon tayong mga magagandang tanawin. So kami po ay kumukuha ng mga mas kilalang tanawin. Kung kahit bata alam nila kung saan ito matatagpuan at kung ano ang tawag sa tanawin ito o ano ang pangalan ng tanawin ito. Sa bawat larawan may mga tanong na align naman po sa ating asignatura. Ito po ay continuation po. Tapos sa isang analysis, so base sa larawang nakikita at sa tanong ng na sinasagutan, ano kaya ang leksyon sa araw natin sa ngayon? So ano kaya ang ipinahiwatig dito? Dito, madidevelop na po yung critical thinking ng mga bata. Kasi mayroon na silang nahihinuha kung ano ang mga topic sa araw na ito base sa mga naunang pahina sa trivia at saka sa mga activity na kanilang sinagutan. Dito mayroon tandaan ang 5 tema ng heograpiya ang Pilipinas. Ito ay ang mga sumusunod: lokasyon, lugar, interaksyon ng tao at kapaligiran, paggalaw at rehiyon. Ito ang mga tandaan ng mga bata na kung anong merong tema o anong 5 tema meron ang Pilipinas. Dito naman, so sa bawat tema ay meron ng diskusyon. So sa lokasyon, so nakikita natin na meron 2 lokasyon, absolute location at relatibong location or yung tiyak na lokasyon at relatibong lokasyon. So dito nasasaad na kung ang lokasyon, kung anumang puok sa ibabaw ng daigdig ay may lokasyon. Ang lokasyon ay maaaring ilarawan sa 2 pamaraan or 2 paraan. Ang absolute location at ang relatibong lokasyon. Dito, naisasalaysay at naisasaad na kung ano ang absolute location at relative location. Pangalawa naman ay ang lugar. Dito, naisasaad at naibigay ng definasyon kung ano ang lugar. Okay, ang lugar ay malalaman sa pamagitan ng mga katangian na taglay nito o mga bagay na makikita sa puok na iyon. So dito, ginamit namin ang Magillan's Anchorage, Butuan City kasi tayo ay nakalocalize sa Caraga region. So ito ay isang halimbawa ng lugar. Mayroong toponym, mayroong site at mayroong population. Okay, sa toponym naman ang pangalan ng puok o mga katawagan ng topografiya na makikita dito. Sa site naman, ito ang lupa kung saan nakatayo ang isang gusali, bayan o monumento.
at yung population bilang ng tao na nakatira sa isang lugar sa loob ng isang takdang panahon. Ang ikatlong tema naman ay ang interaksyon ng tao at kapaligiran. Dito makikita natin ang tatlong konsepto na kaugnay sa ating interaksyon ng tao at kapaligiran. Ang adaptation, dependency at modification. Dito na ibibigay ang mga kahulugan kung ano ang mga ito. Ang pang-apat ay ang paggalaw. So ang paggalaw ay ito ay ang paglalakbay ng tao, bagay, kalakal at ideya mula sa isang lokasyon patungo sa isa pa. Dito isinasaad kung ano ang mga paggalaw, anong klaseng mga paggalaw ang meron dito at ang paggalaw ng mga tao at mga bagay-bagay. Meron tayong linear distance, time distance at psychological distance. At ang panglima ay ang rehiyon, kung ano ang mga rehiyon na napapaloob sa bansang Pilipinas. Kaya naman tayo ay nasa rehiyon ng Caraga, ating itatalakay kung ano ang mga rehiyon o ano ang mga munisipyo or ang mga provinces na meron dito sa rehiyong Caraga. At ang perceptual region, so dito nakikita natin kung anong meron, no? Kung anong mga rehiyon meron ang Pilipinas. Dito nakikita kung mayroon tayong 17 rehiyon sa bansang Pilipinas. Kaya dito ay isinasaad at tinatalakay na din kung ano ang mga ito. So mayroon tayong isa namang aktibidad, no? Subukan natin mga katanungan. So base sa kanilang nababasa sa mga diskusyon na iyon, so mayroon mga tanong. Ano-ano ang 5 tema ng heograpiya? Kaya naman madaling sagutan ng mga bata kasi naman yung 5 tema ng heograpiya ay na-i-discuss na ng maayos sa naunang mga pahina. Pangalawa, bakit mahalaga ang pag-aralan ang 5 tema ng heograpiya? Ito ay madaling sagutan ng mga mag-aaral kasi naman yung bawat mga tema ay mayroon mga kahalagahan, kaya naman madaling mahihinuha ng mga bata kung ano ang mga kahalagahan nito at paano ito nakakaapekto sa pamumuhay. Meron namang mga tema, lahat ng tema ay nakakaapekto sa pamumuhay sapagkat ito ay nababasa ng mga bata kung ano ang mga epekto nito sa pamumuhay ng mga tao. At ang ating paglalapat, tayo ay magkaroon ng Caraga Travel Time. Dito, ginagamit natin ang Travelog na ginagawa ng aming grupo. Ang Travelog naman ay composed naman ng isang Caraga region. Lahat ng mga probinsya na mayroon sa Caraga, dito ay ginagamit namin. Dito ay nakikita natin kung ano ang meron ng Caraga, mga lokasyon nito at iba pang mga katangian at klima nito. Ito naman yung nasa likod na bahagi ng ating Travelog. Kasi yung Travelog natin ay ginagawa ito parang isang brochure, no? Yung naunang nakikita natin na larawan, iyon ang nasa unahan or nasa front or cover page ng ating Travelog. Doon nakikita ang mga iba't ibang mga festivals ng ating mga provinces. Dito naman yung mga tanawin na makikita sa bawat probinsya. Meron sa Butuan City, Agusan del Norte, Surigao del Norte, Surigao del Sur, Agusan del Sur at Dinagat Island. Sapagkat bawat naman probinsya ay tinatalakay ng maayos at naibibigay ang lahat ng informasyon na makukuha ng ating mga bata ng ito sapagkat ito ay ang ating localized travelog or localized natin na learning materials para sa mga bata. At may gawain naman dito na gamit ang Travelog, hatiin ng guro ang klase sa 5 pangkat at sasagutan nila ang mga katanungan gamit ang Travelog. So bawat katanungan dito ay makikita lahat ng sagot sa Travelog sapagkat bawat pangkat ay bibigyan ng isang kopya ng ating Travelog para doon sila kumukuha or kukuha ng kanilang mga sagot batay sa mga tanong na nakalatid dito. Ito naman yung ating rubrics, no, sapagkat lahat naman ng performances na ginagawa ng mga bata ay bibigyan natin ng ang kanilang namang mga grado or puntos na makuha ay nakabase sa rubrics na ibibigay sa kanila. Pangalawang gawain, magkaroon ng 3 pangkat ang klase, isasadula ng mga mag-aaral ang kanilang mga sagot sa bawat katanungan na nasa ibaba. Bibigyan ng guro ng 5 minuto ang bawat pangkat para sa preparasyon at 1 minuto para sa presentasyon. Gagamitin ang rubrics na nasa ibaba para sa pagmamarka. Dito may mga tanong sa bawat pangkat. At ang kanilang mga sagot para sa kanilang mga tanong ay kanilang isasadula.
bibigyan sila ng 5 minuto para sa pagpreparasyon o ano-ano ang mga ideya ang kanilang nahihinuha para sa kanilang isa sa dula. Sa pagsasadulat naman ay bibigyan sila ng 1 minuto para maisasadula ito ng maayos. At meron tayong rubrics at nababasa ng mga bata ang rubrics kung paano nila makukuha ang kanilang mga points. Dito naman, meron tayong mga pagpapahalaga. So, ang mga katanungan, ano-ano ang kahalagahan ng pag-aaral ng 5 tema ng heograpiya sa buhay ng tao? Bakit magkakaugnay ang 5 tema ng heograpiya sa pag-aaral ng katangiang pisikal ng bansa? Paano nakakaapekto ang 5 tema sa pamumuhay ng tao at paano nakakatulong ang mga temang ito sa iyong pag-uunawa sa heograpiya ng ating lugar. Dito, ang mga tanong na ito ay madaling sagutan ng mga bata sapagkat lahat ng mga tanong na ito ay makikita at mababasa sa ating mga naunang pahina sa mga diskusyon para sa pag-uulat na ito. At yung mga pagtataya, meron tayong assessment, no? So isulat na sapat lang kung anong tema ng heograpiya ang tinutukoy sa mga halimbawang halimbawa sa bawat bilang. So ang pangingisda ay isang aktibong kabuhayan ng mga mamayan na barangay Masaw dahil malapit ito sa baybaying dagat. So lahat ng katanungan dito ay naka-localize na talaga sa bawat barangay o sa bawat lugar o bawat probinsya ng ating Caraga region. Kung ano-ano ang mga paggalaw ng tao, interaksyon, klima, temperatura, rehiyon, lugar, no? At lokasyon ng bawat lugar dito sa ating Caraga region. So lahat ng mga tanong ay localized made talaga. Walang tanong na lumalagpas sa Caraga region. At may takdang aralin. Ang takdang aralin ay ang panata. So isulat ang iyong mga saloobin at gawin mo itong panata bilang mag-aaral. At bahagi ng iyong pamilya at ng lipunan, ang panatang ito ay maging gabay mo sa pag-unawa sa pag-aral sa kalagayang geographical ng daigdig. Dito naman, no, maisasalaysay at ang mga saloobin ng mga bata kung ano ang kanilang mga saloobin para sa ating geografiya, paano ito nakakaapekto o nakakatulong sa kanila. Ito ay kanilang gawing panata. Ito naman ang kanilang takdang aral. At ito ang mga sanggunian na ginagamit namin sa paggawa ng aming localized materials. At MAED 212, Design and Evaluation Instructional Media. So, again, prepared by our Group 3 and submitted to Dr. Gresty Flores. Maraming salamat po. Ano si Ma'am Geraldine? Okay, thank you, Sir Eddie. So now, I will be presenting the evaluation summary which we have gathered from our evaluators, from our peers, which means our classmates in MAED 212 and from our colleagues in our respective schools. So, the first question in number 1, what suggestions can you give to improve further the material? So, out of the respondents or the evaluators, 3 of them have said that they have no suggestions since the instructional materials are very good and it's very commendable. While the others have said that they would suggest in the paglalapat part that the pictures were quite small. It would be better if it is bigger. And the next, for the application in Gawain 2, to provide specific situations and questions for the role playing. Next, they said that the rubrics must be specified in connection with the required learning task and develop a game plan which can be a fairly step in the process because it is open-ended and diverse. And it should include special types for particular groups and programs. And for number 2 question, the question is, what are the loopholes that
that you noticed upon scrutinizing the material. So two of the evaluators have said that they noticed that in the activity part, the word klima should be temperatura. The word should be temperatura, as this is more appropriate to use within the context. And the others have said that the pictures in the application were small. It needs to be bigger, and some of them also noticed some minor typographical errors. And next, for number 3, the question is, what can you comment about the mastery process of the material? 3 of them said that it is very good because since it is localized, while the others have said that it's comprehensive and caters higher order thinking skills. The material was good and appropriate to the learner's level. It was good and the material is easy to understand. It was made with very creative way and attractive to the eyes, and they liked the material. And next, for number 4, the question in number 4, how will you assess the material as an instructional material for K-12 implementation? So 2 of the evaluators have said that the 4A's approach was used. Students learn best because they relate to the activities presented. And some of them have said that it is ready to use for this coming face-to-face classes. And some of them have said they will assess it by its content and difficulty or appropriateness according to the level of the target learners. The material is appropriate for K-12 curriculum as this is based on the spiral progression of learning or curriculum in K-12. And they have also said that the mastery level process consider the diverse learners, and by knowing the capabilities of the learners, they would spot the weaknesses of the learners and develop solution based on the K-12 curriculum. And by leveling according to the needs of the learners, they must assess that after knowing the capabilities of the learners, they will be able to connect this with the K-12 curriculum. And the last question, number 5, other comments and suggestions. So overall, they have positive comments. No, they have said the instructional materials used were very good and creative. IMs were nice and good. Job well done. The graphic design is very appealing. They like it. While the others have not commented. So overall, I can say that the evaluators gave positive feedback, and some of it were positive constructive criticism. No, that those are just minors, I guess, like the appropriateness of the word to use, and the pictures should be bigger, and because they have said that it is localized, and they have said that they can really recommend it to use it for the upcoming face-to-face classes. But that would be all. Thank you. Without nakaka. Sige. Okay, so my insights and takeaways about the activity we have done all throughout the subject, MAED 2 and 2, especially in designing, creating, and evaluating instructional materials, is quite challenging in my part, in our part, because ever since I was in college up to become a public school teacher, this is my first time to experience to make a research first on what are the needed to make IMs for the learners. So we have to gather data first, analyze it up to designing a particular instructional materials that suit perfectly to what is most need in our learners. So kuan lang jud siya, kini jud siya nga subject, dili jud ko na kanang kuan, dili jud siya lalimag kanang mag-design og kanang
tinud-anay jud ba nga instructional materials kay iagi pa nimo og research. So magkabuang-buang pa kag gusto man jud angay nya mag-gather pag data nya dugay pa jud moabot ang responses. So mo jud siya challenge kayo ani nga subject. So I do really found difficulties in having this subject, especially on research, because it takes longer of time until you got your responses of data. So I found it challenging because I do experience really hard to analyze something that what is sa jud siya pinaka-better or pinaka-suit jud siya nga IMs para sa mga bata. So this subject also challenged me to become more creative, especially on designing, what unsa gamiton nga font, unsa nga style, unsa na nga mga graphics gamiton. So mo to siya, sir. So that all my takeaways. Thank you. Thank you so much, Ma'am Araceli. So who's next? Ma'am Geraldine or Ma'am Elgin? Okay, Ma'am Geraldine. Okay, thank you, sir. So here's my takeaway for this course. So my journey in this course have been quite challenging, just like from Araceli's point of view also. Yet very fun and rewarding. I learned many things that I wouldn't learn either if I did not enroll in this graduate studies. I learned that as a designer of instruction, I should always anchor my activities with the learning objectives or goals of the lesson. I have also na-enlightened ko with how to create 4A's lesson plan, because way back normally I don't make 4A's lesson plan. That's why today I'm very thankful that our instructor have really strived to teach us how to make 4A's lesson plan, because for me I think this is a learner-centered approach of that instruction. Okay, it includes more of activities rather than just solely discussing boring discussion. It engages learners, and especially they can discover also the lesson and how to do independent learning. And I have learned to utilize this, and I'm planning to apply this in my own class, in my workplace. Just like also from Araceli's experience, I have learned that in making IMs, you should first identify the gaps or the problem within your class, your school, so that you may be able to know what IMs to produce. Okay, para imong ma-connect kung unsa to ang ma-bridge nimo ang gap, kung unsa to dapat nimo mga ihatag, i-deliver for them to learn more. And yeah, that's it. And I also learned how to make IMs nga knowing the technical guidelines nga unsa ang gamiton nga mga graphics or the exact process kung unsa siya paghimo. Overall, it was a very fruitful experience, productive experience, and it is very meaningful for me, and I'm very thankful na naka-enroll ko ani. Thank you so much. That's all. Thank you, Ma'am Geraldine. So how about Ma'am Elgin? Hi, good morning. Sa kalisod. Okay, so my insights na kanang I've learned so much in making an instructional materials, and it is very challenging in my part because kanang first time pud nako pag-enroll ani nga course sa pagmasteral kay kaning research gani. Because before kanang sa college time nako wala gyud nang research, so naon pud nato nga 40 plus na baya ko, so kanang
kuan na gid ko anang about anang research, statistics kay na kanang nagngangadyo ko ani nila. So unlike sa kanang mga fresh graduates gani karon nga kanang master kay sila sa research. So kanang challenging jud kaayo sa ako nga ingon ani unde pagbuhat na kinahanglan kanang magmake og kanang IMs, so magbasa og research pag-research sa jud para kanang makuha nato ang mga data kung unsa pud nga kanang appropriate nga IMs na atong himuon para makonect sa atong subject na kanang itudlo sa mga bata. So maglisod ko kay kanang dili kay ko pantigo sa kanang computer. Sa imagine 44 Ginoo ko kanang sige jud ko ask questions sa akong mga kaubanan. Pero at least nagnaning ko para makantigo ko sa ako kanang maka-learn ko on how to kanang operate. Kanang sorry po kay kanang kamam ko ara na mali siya sa ako na dito ko kantigo na kanang kayo kanang mag-ask questions dito sige. Pasensya na pero at least na po ko'y na-learn kanang about ko sa 4A's wala man ko ana naka-encounter before so karon na gid na sa ako pero kanang dito me that kini ko nung 4A's dugay na daw ni siya pero wala man ko ani ka-encounter before. So maora to salamat. Thank you, Ma'am Eljen. So, Ma'am Charlotte, are you ready? Yes, sir. Okay, ma'am. For me, it is a quite challenging because upon enrolling this MAED in this summer, I thought nga di kay siya stressful. Pero nabali siya, diba? But in the other hand, it is very challenging. Even sa kadaghan sa mga buluhaton, we still overcome all of those kanang mga himuuno nato. And then, especially sa ato kini nga this course, kaning making the IMs, kaning sabi ni karon lang ko ka-encounter. And then thank you so much sa kaning kanang effort kaayo ani which is si Ma'am Araceli and Sir Eddie. Thank you so much kaning sa inyong mga gipang share sa amo apod nga because ani nga group pod we also learn and also in making the kaning research which is wala kaayo nako siya na practice because sa eskwelahan maghimo-himo pa dahil research to research. So because of this kaning course murag nakuan kay siya kaning na-develop gamay ang akong making the research and then IMs. And thank you so much for my kaning group mates. Thank you, Ma'am Charlotte. So, this is my time. Time to shine. Takeaways. Now, learning this subject is very thankful kaayo ko. So, I'm so thankful to learn this subject. No? It helps me a lot and contribute to my knowledge naman na siya ikadugang sa pang mga gamay na ibalaan. No? And this is not only gamay, no? Kahit on crafting and making our contextualized materials, it really gives me a lot of experience, no? Even though nga dinalian but in a short period of time, we learned a lot of pwede siya to ma-learn into lifetime doing these materials. In our school, Mangyod, they are not prepared to use localized because of no time at all, no? Because of it really needs time to create, and not only that, we have lots of works to do rather than making this one, no? We have lots of things or projects or mga bulungaton sa school nga which is we give priority even though that we must give priority to teaching, but at this time we can do priority paper works, no, because the a lot of work to give us, no, gabi isang bato sa tuwa. Then so also learning this, no, through research naman, so it helps me, no, kay I'm not good at research at all. So at least kanina nandiyo ko yung makuha ko na-learn. And not only that, of course I'm so thankful to this group, no, to this brilliant group nga I learned a lot, no. We contributed a lot making this our
last projects made possible. No? So, I hope na kung magkita-kita man tayo sa madalan, mag-lansinay ta. So, in general, so I'm so thankful to our instructor, no, for our course professor, for giving us more input and knowledge, no, na to learn para sa ato i-contribute sa our school or our institution, and we can give more makakapag us like ideas on how to craft our learning materials in different areas. So that's all. Thank you. Sana na yun, sir. So I think mo raman siya, ma'am, no? So also to Doc Flores, amo lang ikuan kay Sir Joffy, wala siya today. It's because na sila worship due to ilahang religion, no? So congratulations to us. Yay! Thank you, group mates, and to Dr. Flores. Thank you. So it's the time to say goodbye. Or magkita-kita sa punta. Salamat sa inyo, group mates. Thank you for everybody. Ma'am Ara, Ma'am. Geraldine, Okay, thank you, ma'am. Thank you, ma'am. Ma'am Charlotte. No? Sa mga brilliant kaayo kung mga ka-brothers na Brilliant kita mong mga minds, sir. Because you ha. kasi Ma'am Ara Siligiyot, grabe din siya ano. Kasi Ma'am Ara, sige. Normal na practice ka di Ma'am Ara. Ante kayo. Ante kayo ka, mamoy. Tama, mga spelling man na. So, kung nag-expect Ma'am nga lamig kita outlook actually. No, dali ra kayo. Nagbubak pa dito nga. Grabe. Sila na po sa ilangan ako mag-evaluate. Naging sila nga gamit daw kaayo. Magamit din siya, sir. Week 1 man. Oo. Gamit kayo. Nindot yun siya actually. Lagi, nindot kaayo. So, magkuhan na tayo ito. Nakadali sa panahon. Mag-converting na tayo ito sa ato ang meet ko ang editing kadali. Bye-bye! Bye! Subject na. Bye-bye. Thank you.